Magandang araw sa inyong lahat. Guys, hindi po ay nag-desisyon. Wala, well, yeah, ha. Sina, ayaw ko sana itigil yung pagkakasaya namin, no? yung kasayahan namin kahapon. So, na-miss kayo aking Spokes Hour. Pero minabuti ko po talaga bang Spokes Hour ngayon dahil importante po ang topic natin. Abay, bukod. Ito, ito, pag-uusapan natin. Ha? Uh, maganda po kasi yung mga binanggit dito at uh, gusto kong bigyan ng komentaryo yung mga binanggit dito ni Attorney Roque. Tama ba ang two weeks na suspension sa SMNI ng MTRCB? Naku, MTRCB. Ano na? Oh sige, tingnan natin. Legal ba yan? Illegal ba yan? Tama ba yan? Nahaluan ba ng politika? Etc. Etc. Sa pag-revoke ng uh, prangkisa at pag-suspend ng uh, Prankisa, ang MTRCB po ay nagdesisyon na magpataw ng two-week suspension sa dalawang programa ng SMNI. Lilet Tagono, maraming salamat po sa kusang loob. ba? Thank you, thank you. Yung laban ng masa, nila Lorin Badoy at saka ni uh, Ka Eric at saka itong uh, gikan na mm -hmm. ng masa na programa ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Mm -hmm. So, marami po talaga niliwala na talagang sinusupil po talaga ang no? dahil yan po ay ginagamit na platform ng mga Duterte. No? At saka siyempre, meron nagtutulak. Sino yung mga nagtutulak? Siyempre, yung mga kakampi ng teroristang CPP-NPA na, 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 talagang nais sa na patahimikin itong laban ng masa kasi talaga namang yung programa na yan ay uh, kinesexualize at pinapakita para ma-expose yung mga kabalastugan ng teroristang. Ito, diniretso na po ah Eh, kung magagalit po kayo sa akin at patatawag nyo ako, patawag nyo muna si Atty. Roque. Pero sinabi niya rito, teroristang NPA talaga galit sa laban para sa masa na programa. At ang lalaban po doon at ang magpapahinto sa programa na yon nila ka Eric, eh talaga maka-NPA. So, ang tanong ko, sino kaya bukod sa makabayan black ang gustong pahintuin sila ka Eric? Kasi give po yan eh itong talaga makabayang black na yan eh kayo po ba ay NPA o, alam ko recruiter lang to si Manuel ah, yun ang sinabi eh. na Naimbestigahan nga yan eh oh calling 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 House of Representatives bakit hindi niyo imbestigahan si Manuel recruiter di umano ng NPA oh di ba nasa bakuran niyo hindi niyo Nakafocus kayo sa Duterte, nasa bakuran ninyo, recruiter di umano ng NPA. Totoo man or hindi, imbestigahan nyo, kamara. Kaya galit sa mga yan eh. Sabi nga, yung galit sa programa nila ka Eric, sabi ni Atty. Roque, uulitin ko, yan ay mga kakampi ng mga teroristang NPA. Bukod sa makabayan black, sino pa ba? Kasi yung makabayan black, alam naman natin. Eh talagang di natin maintindihan ba't pinagtatanggol ng mga terorista. Yung iba po, sino pa? Yung mga nagtatago, sino-sino pa ba? O ay kayo nang humusga. Terorista ang CPP NPA. So ginagawa nila lahat para supilin itong dalawang programa ito. Pero ang tanong, tama ba ang pagpataw ng dalawang linggong suspension sa dalawang programa ito? Well, sa tingin ko po, hindi. Hmm. Bakit? Kasi napakarami na pong desisyon. At kung gusto niyong basahin... Ang... Ito, tingnan natin na uh, jurisprudence. Bakit mali ang pagsuspinde ng dalawang linggo sa dalawang programa ng SMNI? Ang magandang desisyon na tungkol dito ay eh, yung Iglesia de Cristo versus Court of Appeals. Yung Iglesia de Cristo po ay uh, may programa sa television At yung kanilang mga commentators doon, yung kanilang mga pastor, eh walang ginawa kung hindi berehin ang berehin ang simbahan ng Katolika. Yung mga paniniwala ng mga Katolika, Katoliko, lalong-lalo na tungkol kay Virgin Mary. Ngayon, nagreklamo ngayon ng uh, simbahang Katoliko at uh, nagreklamo sila sa MTRCB. So ang ginawa naman ng MTRCB, ginawang X-rated ang programa ng Iglesia Ni Cristo. At mula doon sa desisyon na yon, ay nagpunta nga sa hukuman ang Iglesia Ni Cristo. Ano ba ang sabi ng Korte Suprema doon sa Iglesia Ni Cristo? Pagdating po sa kalayaan ng malayang pananalita, walang kaduda-duda na isa po ito sa pinaka-importanting karapatan sa isang demokrasya. Bakit? Dahil kinakailangan po natin ng malayang merkado ng idea dahil sa pamamagitan ng debate at diskurso ng mga isyo na nakaka sa ating pang-araw-araw na buhay, eh dyan po natin makukuha yung solusyon dati. okay. Ito, ito ha. Oh, tama ba ang ginawang suspen suspension o pagsuspindi ng MTRCB sa SMNI? Ito, sagot. Jurisprudence. Meron na pong na dati about Iglesia Ni Cristo versus sa Katoliko. Again, ulitin ko po, hindi ako Iglesia Ni Cristo. Hindi ko po kakampihan ng Iglesia Ni Cristo, hindi ko rin po kakampihan ng Katoliko. Ipapaliwanag ko lang yung jurisprudence o yung desisyon ng hukuman patungkol dito. Ito ang naging desisyon. Kasi binibira ng uh, Iglesia Ni Cristo ang Katoliko ako doon, I, I don't agree. Kasi ako po, hindi po ako naniniwala sa birahan ng religion. Okay? Ayaw ko po noon, pero hindi po dapat silang awatin. No? Pero punta tayo doon. Binibira daw si Mary ng Iglesia ni Cristo. Hindi ko po sinasabing tama yung ginagawa ng Iglesia ni Cristo. Ulitin ko lang ha. Kasi baka makuta ko dito. Kaya idinidiinan ko, hindi ko sinasabing tama ang Iglesia ni Kristo rito at hindi ko rin sinasabing mali sila. Ang punto rito, yung desisyon ng korte. Okay? Karapatan, di umano ng Iglesia ni Kristo according sa korte na makapagsalita sila ng maluwag. Pwede silang magsalita kung ano patungkol sa katoliko. Yun po yung keynote na jurisprudence ni Roque. Ang ginawa kasi ng MTRCB, yung programa ng Iglesia ni Cristo, ginawang X-rated. eh, e, naman, eh, alam naman natin anong meron sa X-rated. ba? Diba? Alam naman natin kung ano napapanood ng sa X-rated. Eh, mali naman po ata yung ginawa ng MTRCB na ginawang X-rated yung programa ng Iglesya ni Kristo. Again, hindi ako Iglesya ni Kristo. Pero, mali po yun. Kaya inangkat, eh, inakyat ng Iglesya ni Kristo sa hukuman at pumanig ang hukuman sa disisyon ng MTRCB. Etong tanong. Unang tanong ko, ang MTRCB ba ay nadidiktahan ng mga politiko? Eh, dito po tayo magkakaproblema. Kasi pagka nadiktahan ang isang ahensya, katulad ng MTRCB, sila po ay nape-pressure ng mga politiko, baka mamaya mali-mali ang kanilang mga desisyon. So mali po at uh, hindi po pwede naaawatin mo ang isang uh, institusyon, grupo, reliyon, ahensya na makapagsalita. Bagamat hindi po ako ayon sa ganun, pero yan po ang nasa batas eh. Karapatan po yan. Ganun din po ang nangyari sa SMNI. Bakit pinigilan ang SMNI? Eh dapat kasama sa demokrasya, sabi nga ng title na ito, ha? diktador lang ang takot sa boses ng media. Totoo naman eh. Kung hindi ka diktador, dapat maluwag ang iyong pagsa ang iyong pagtanggap sa mga sasabihin ng mga mamamahayag ng mga media ng mga social media bukas ka diyan dahil politiko ka bakit binubusalan kaya alam mo itong ginawa ng MTRCB maling mali po kayo at sa aking opinyon nakasang ayon ako sa sinabi ng kampo ni PRRD at sinasabi nito ni Attorney Roque babalikan ko po kayo. Ako po yung nagtatanong lang, ano po ba yung desisyon niyang niya, yan? Kayo po ba ay na-pressure sa mga politiko? Pangalawang tanong, bakit ang bilis naman ng inyong desisyon? Pangatlo, meron po bang kapalit yan? Ako po yung nagtatanong lang ha? Kasi parang sobra naman na magiging kasangkapang kayo sa isang pagpapahinto ng isang programa. Alam mo yung mali hininto agad, sinuspindi agad, ni wala man lang warning. Oh. Ayan ba pagsuspindi ninyo? Pag-usapan natin, yung pagsuspindi bin ninyo sa SMNI na programa, ayan ba ay sakop? Itong malaking question dyan, sakop ba yan ng inyong Ah, responsibilidad. May karapatan ba kayong magsuspindi? Uh, ah, tuloy natin. Sa ating mga pang-araw-araw na problema. Ganyan po ka-importante ang kalayaan ng malayang panamunta. At dahil ganyan po ka-importante ang kalayaan na yan, ang sabi ng Korte Suprema, kahit anong pagpipigil, pagbabawal, prior restraint, o pagpaparusa, dahil nga dito sa karapatan ng pananalita at pag-iisip, ay presumed unconstitutional. Ano ibig sabihin ng presumed unconstitutional? On its face, yan ko ay merong presumption na labag sa saligang sa batas, labag sa karapatan, at kinakailangan ipakita ng Estado kung ano yung mabuti na magagawa sa pagbabawal o pagpapataw ng parusa na yan. ito uh, Ibig sabihin po niyan, doon at doon pa lang, doon lang, ha? pag pinigilan mo na, bawal na yan. Unconstitutional na yan. Karapatan niya ni. Eh. So dapat ito ay pinapatunayan muna dumadaan sa due process. Na patunayan muna ng kamera na merong ang ginawang paglabag ang SMNI. Hindi yung basta-basta magsususpindi. Ang burden of proof ay dapat nasa kamara. Patunayan nyo patunayan ng kamera, patunayan ng MTRCB na may nalabag ang SMNI. Hindi po ang SMNI ang magtatanggol ng sarili nila. Dapat nga po yan, pwede silang tahimik lang eh. Na naintindihan po ninyo yung bigat ng ginawa ng Kamara uh, kamera at MTRCB? Kasi meron nga po tayong garantiya sa ating bill of rights laban sa um prior restraint, yung pagbabawal, pagsasensor, o di ba diba kaya, yung pagpaparusa dahil ikaw ay nagsalita. So, itong 14-day suspension, ang presumption po dyan ay unconstitutional. Yan. Ang presumption po dyan, unconstitutional. Uh, yun yung pinaliwanag natin. Unconstitutional. Ganun na lang kasimple. Unconstitutional yan. Unless you prove us wrong you prove SMI wrong na unconstitutional yan. Pre, pero ang presumption, kung bagat sa ano eh, eto, sa ngayon, yung ginawa ninyo, unconstitutional. Uh, pakita kayong ebidensya, patunayan ninyo na hindi kayo unconstitutional. Uh, nasa sa inyo yan. Now, anong dapat ipakita ng MTRCB para masustain yung kanilang desisyon? kinakailangan ko din ipakita na mayroong clear and present danger. Yan, importante yan. tandaan nyo, clear and present danger. Na uh, po pwede talagang dapat iwasan ng Estado na nagmumula doon sa mga pinagbawal na pananalita. At talaga naman po yung two-week suspension, yan po ay prior restraint kasi talagang sinupil, tinigil. At saka subsequent punishment, parusa din po yan. Eh. Kasi kumikita naman yung program na yan, edi eh, walang kita kapag uh, tinigil ang broadcast. So ang Estado ang dapat magpakita kung nasa uh, yung clear and present danger. Ano ba yung ibig sabihin ng clear and present danger? Abay, mga halimbawa dyan, eh kung talagang gagamit ang dahas ang mga nakikinig laban sa gobyerno o yung uh, meron ka talagang in-insight na pumatay, uh, gumawa ng mga krimen laban sa iba, no? So kapag wala pong napakitang clear and present danger ang Estado, hindi po ma-overcome ang O, oh, ang presumption of unconsultation. Yan. Ito yan ha. Ang presumption of innocence, ulitin ko lang, nasa SMNI. Inosente sila. Ganun kasimple. Inosente sila. Unless patunayan nyo merong clear, maliwanag, at present danger. May uh, danger ngayon. Ngayon na. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, hindi sa susunod na taon. May delikadong mangyayari kay Franz Castro, ini-insight parang uh, sinasabihan ni PRRD. At, or yung laban ng para sa masa, sinasabihan nila na pumatay at magkaroon ng uh, uh, laban dito sa mga NPA. Ibig sabihin, maliwanag na inuutusan dapat napatayin or uh, saktan or sugpuin itong mga NPA. Yun po ang dapat muna nilang mapatunayan. Kung hindi nila kayang patunayan yan, MTRCB, itong kamera sa pagpapataw ng parusa sa SMNI, na suspension, unconstitutional yan. Baka balikan po kayo niyan. Mawawalan sila ng kita. Hindi sila makakapagsalita. Nayaan po, ay nasa Bill of Rights. Tandaan po natin, napaka-importante ng Bill of Rights. Nasa Bill of Rights, ang freedom of speech. Napaka-importante niyan. Kaya, delikado po kayo dyan, MTRCB. Ha? Baka ngayon, eh, siyempre, baka ngayon malakas yung desisyon nyo dahil uh, alam naman natin, gusto yan ng mga ibang nasa Kamara. Eh, pero baka pag nagpalit, tandaan natin, baka sa 2025, iba na ang lineup ng kamera. Kasi tandaan nyo po, mag election sa 2025. Baka mamaya, iba na ang usapan dyan. Iba na ang marami dyan. Baka maraming makapasok dyan na ah, bagong kaalyado ni PRRD, hindi natin alam. Eh, bumuelta sa inyo yan. Kaya nga, anong pagsugpo dyan? Manatili lang tayo nandoon sa inyong kapangyarihan. Nang naaayon sa batas. Uulitin ko, ang nagiging problema natin dito, higit sa lahat, bukod sa freedom of speech, ay yung due process kailangan padaanin natin ito sa mabusising proseso hindi basta pataw dito pataw dito parusa rito ikulong ito ikontemp ito suspindihin ito ay eh nawawala na po yung ano eh separation of ano eh tandaan po natin may separation of powers tayo democratic country tayo. Eh, mahirap po yung ganyang, ganyang basta-basta tayo. Itatamaan tayo dyan. Oh. At lalabas na mali ang naging desisyon ng MTICP. O, oh, pangatlo, sino ba talaga bigat kapangyarihan para magsabi na mayroong clear and present danger? Ayan Ay, po ang sinabi ng Korte Suprema. Walang ganyang kapangyarihan ng MTICB. Ang MTICB, ang kapangyarihan lang niya, magbigay ng klasifikasyon. Pero dito nga po sa kaso ng uh, Iglesia ni Cristo, pumalag ang Iglesia ni Cristo sa X-rating, sa isang religious program. Bakit mo nga na gagawin parang malaswa ang religious program? Eh, hindi naman malaswa yan. So kaya nga po, ang desisyon ay binali po ng Korte Suprema. Declared null and void yung desisyon ng MTRCB na X-rated itong Iglesia ni Cristo program nito. At ang sabi ng Korte Suprema, tanging hukuman lang ang po pwede mag-desisyon kung doon sa pananalita, sa pamamagitan ng isang programa sa telebisyon, ay may kakaroon ng clear and present danger. Yun. Paliwanag na. So sa makatwid, ang tanong dito sa MTRCB, meron bang uh, pag-aabuso ng kapangyarihan? Kasi ang meron lang karapatang magdesisyon kung may clear and present danger, hindi ang MTRCB, hindi ang Kamara. Ang may karapatan lang magdesisyon kung yung sinasabi nila ka Eric at nila PRRD ay may clear and present danger ay ang hukuman. So, kung wala pang desisyon ang hukuman, ibig sabihin po noon mali ang pagpapataw ng suspensyon ng MTRCB sa mga programa ng SMNI. 'di ba? Bakit? Kasi ang presumption nga unconstitutional yung ginawa sa kanila. Naintindihan po natin. Kaya tatamaan kayo diyan. Ha? E, ako ay nagpapaalala lang. Again, hindi sa akin ang paghuhusga sino yung mga abusado. Hindi sa akin ang desisyon kung sino ang gumagamit ng kapangyarihan nila sa maling paraan. Hindi sa akin ang desisyon kung sino ang nagmamalabis sa kanilang kapangyarihan. Husgado lang ang magdidesisyon niyan. Ang suggestion ko lang po, check nyo po, kayo ba ay ginagamit ninyo ang inyong karapatan para magmalabis sa inyong kapangyarihan? Mag-iingat po kayo dyan. Ha? Tandaan ninyo, ang taong bayan bagamat wala sa kanila ang desisyon, merong kanya-kanyang utak po. Gaya dito, may kanya-kanyang utak ang mga manonood. Alam nila sino ang sumusobra na sa paggamit ng kanilang karapatan, sa paggamit ng kanilang kapangyarihan, may pangaabuso sa kanilang kapangyarihan. Babalikan po kayo niyan sa eleksyon. Tandaan niyo po kaya you make sure hindi nyo ginagamit sa kalabisan ng inyong kapangyarihan. Indirectly, merong kapangyarihan po ang publiko na kayo ay hatulan kung kayo ay mga abusado o hindi. Hindi po ako. Ang publiko po, hahatulan kayo niyan kung abusado kayo o hindi. Ang mga administrative bodies gaya ng MTRCB, walang ganyang kapangyarihan. Tangi hukuman lang ang makapagdidesisyon. Yeah. Huh. Huh? Uh, administrative bodies, walang kapangyarihan. Ang kamera walang kapangyarihan. Actually, kahit yung pagkulong kay Ka Eric, yes, pwede kang mag-contempt of court. Pero yung indefinite, sinabi, ay hanggat hindi sila magsasalita at hindi nila sasabihin yung source nila, Ikukulong yan. Yun po, unconstitutional yan. Yung kino ang cellphone, unconstitutional din yan. Talagang gusto nilang malaman, kanino naglilig yung mga kapal pa kanila sa camera. Di umano. Kanino galing? Gusto nilang ma-identify sino ba yung kanila at sino yung hindi kanila. Alam mo, madalas po ang loyalty check na ginagawa dito sa kamara. Talagang tinitingnan nila kung sino yung kanila at hindi. Yan po ay, again, unconstitutional. May karapatan po ang bawat isa mamili. Kaya alam mo, napaka... Ako pag tinignan po nyo, ha? Tingnan nyo pong mabuti, na pagdating ng 2024, ngayon lang kasi ang balita medyo bumababa na. Ha, ah, nakabakasyon na sila. Oh. pero siyempre nag-iipon ng lakas yan. Nag-iipon ng kapangyarihan yan. Oh. pagbalik niyan sa 2024, pagbalik ng session nila, kanaan na naman yan. Naku, brace yourself. Matindi ang politika ngayon, kami ngayon. Nagkaroon lang ng parang ano eh. <laughs> forced uh, ceasefire. Dahil sa Pasko, siyempre, oh, eh, maraming magbabakasyon. Maraming pupunta sa ibang bansa para magbakasyon na siguro na mga politiko. Eh, alam naman natin, may kakayanan sila. Eh, yun nga ang tinanong natin noong isang araw. Eh, kasama ba sa travel expenses yan? Sino kaya ang nagbabayad pagka ang, ang mga representatives ay pumunta sa ibang bansa kasama ang pamilya? Pera kaya nila yan o pera ng taong bayan? Hindi ko po alam. Nagtatanong lang tayo. Pero isa yan sa babantayan natin. At malamang-lamang yan sa 2024. Baka nakapasok na ICC. Raquel Bolesa, maraming salamat po sa kusang loob. Yun, yun, yun. Thank you sa pag-sponsor ng live na ito, Raquel Bolesa. Thank you po. Isa po 'yan sa babantayan natin. ICC sa 2024. Pangalawa Sino sino pa or sino sino ang mga DDI na nilang vloggers? Kasi eh, I think it's obvious na controlled na nila ang mainstream. Ah, hindi na nagsasalita. Ang talagang nagsasalita lang ay SMNI. Kaya kinokontrol na ang SMNI. Sino pa ba? Siyempre, vloggers ko kontrolin yan. No? Kaya nga, Arlene May Galvez, oy, eto matagal na to, tong si Arlene May Galvez, 27 months na siyang member. Oh, maraming salamat po. Thank you, thank you ha. Happy New Year, Merry Christmas, Arlene May Galvez. Tulara ng magandang halimbawa. Ayan. Matagal na nating nakakasama dito sa live na to. Maraming maraming salamat, Arlene May Galvez. Tingnan nyo po ah. Gusto ko lang diinan to. Isipin nyo po. Kasi muna natin na. Ah.